ba? More than 50 years na raw nagtitinda ang Patrings Special Tupig dito sa mga taram. At kung paano nila gawin ang tupig noon, ganun pa rin daw ngayon. Kaya every bite is like a blast from the past. Siyempre, binabalik-balikan, mabuko siya, tsaka yung tupig namin, hindi siya dumidikit sa dahon. Special kasi at tsaka binabalik-balikan ng mga tao. Kasi every month umuwi kami. Hindi kami dalan dito para bumili. Kasi yung mga ka-office mate ko, laging itong hinahanap. Iba kasi yung lasa niya masarap. Kaysa sa ibang nagtitinda. Ay tatagal kahit na pinapadala sa abroad. Na gusto-gusto nila dun sa akin. Kasi ang laman nitong isang tray na to, 500 pieces. So, meron kaming 5,000 sa isang tray ng ganito. Siguro nasa 3,000 plus ang napagbebenta namin sa isang araw. Tama lang ang lasa, hindi yung sobrang tamis. At saka yung buko niya, pino. Hindi yung iba matigas. Ito talaga ang hinahanap. Aimas, titupig, ito yung manggata rin. Kung the best way to show our love is through the stomach, the best way to experience one's town is by tasting their own food. Dito sa mga taram, they are known to be the best and most delicious tupig. Tikman natin. So, bibili ako dahil perfect ang ating tupig na bilang pasalubong, lalo na galing kang mga taram.